Chico Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalan na Nicole Yala and Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bea, 30 years old at nagtatrabaho sa isang opisina dito sa Maynila. Sumulat ako dahil iritang-irita ako at kailangan ko po ng payo ninyo. Ganito po kasi, may katrabaho po akong halatang may gusto sa akin. Araw-araw nagpaparinig. Palagi akong nililibre ng kung ano-ano. Kilig na kilig kapag tinutokso sa akin. Single din ako at gusto ko din namang magka-jowa pero hindi siya yun. Hindi ko siya type. Isa pa, 10 taon ang tanda niya sa akin. Sa simula pa lang, never ko na siyang pinaasa. Kailanman ay hindi ako nagpakita ng indikasyon na may gusto din ako sa kanya. Pero hindi ko siya sinusungitan. Pinakikitunguhan ko siya ng maayos katulad ng pakikitungo ko sa ibang kaopisinang lalaki. Nitong mga huling araw, masyado na siyang nakabuntot sa akin. Maliban sa nakakairita, pakiramdam ko, hindi ako malapitan ng ibang guys dahil lagi siyang nakabuntot. Medyo nakukulitan na din ako sa kakaparinig niya. Mahirap daw tumandang mag-isa, malungkot daw matulog na mag-isa sa kama. Kaya naman nag-react na ako. Sumang-ayon ako at sinabing dapat talaga maghanap na siya ng kaedad niya at nang makapag-asawa na siya. Na-hurt ko yata ang feelings ni Kuya kasi simula noon, iba na ang tono ng parinig. Akala mo daw kung sino akong maganda. Hindi daw magpasalamat at may nagkakagusto pa. Ramdam ko talaga na para sa akin ang mga hirit niya. Nicole and Diego, nakakainis. Dahil katrabaho ko, araw-araw ko nakikita. Ayoko namang mag-resign dahil gustong-gusto ko ang trabaho ko. Ano po kaya ang gagawin ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Bea. Bea, 30 years old. So 10 years ang older mga na 40. Anong problema mo sa 40? May problema ka ba, Bea? Sinasabi mo bang yung mga 40 ay hindi nakamahal-mahal, Bea? Meron ka bang sinasabi, Bea? Kasi parang hindi ko gusto ang hilat siya ng mga pinagsasabi mo. Ay, nako. Ilang taon ba si Bea? 30. Nasa 30. Oh, 30. Oh. Alam mo, yung mga nandidiri lang sa 40, yung mga 20. Oh. Kung umarte. Papunta ka na rin sa pagtagtuyo. Kaya nga. Alam mo, naiingayan ka na din kapag ka may speaker na malaki sa tabi mo. Oh, Bea, maayos ka. Kakatuwa ah. I hate you. Charot. Well, ako para sa akin, yung reaction ni Kuya is a typical reaction of someone who is bitter. Diba? Kumbaga, hindi naman din natin siya masisisi kung naging ganun siya kasi kumbaga sa
laban, talunan siya. So, di ba kapag katalo, minsan, magpa-recount tayo. Ayan. May manual counting. O kaya, pagtalo, i-double check, i-replay natin. Di ba? Baka mali ang tawag ng referee. Yun. O, di ba? Lagi tayong may ganun na parang, siguro kasi, kunyari sa pageant, siguro kasi, lutong Macau. Di ba? Mga ganun. So, ganun talaga. Kapag kasi tayo po ay natatalo, kapag tayo po ay nare-reject, I think it's a typical normal reaction of a human being ng isang tao na hindi agad-agad ito matatanggap. Pero feeling ko, sa tipo naman ni Kuya, siya naman din yung tipong, kasi kung mabilis siya nag-shift from mahal na mahal ka niya at he adores you to he hates you, madali din siyang makahanap ng ibang kukulitin. Feeling ko lang. 'Di ba? Hindi, 'di ba? Unang-una problema mo yung Bea kasi masyadong clingy Makulit, na itong si correct, Kuya. oo. Binabakuran ka na. Tama. Parang wala na makakaporma. Oo. So, ngayon na Wala na siya. Ba't ka nagre-reklamo? Kaya nga. And it's normal lang din na maglabas siya ng sama ng Tama, loob. correct. Normal lang 'yun kasi Lilipas din yan. 'di ba? Maski naman kami pag meron kami natanggap na hindi magandang balita, ang sinasabi namin, hindi na kami naniniwala diyan. Hindi yan totoo. 'Di ba? Paano nangyari 'yun, 'di ba? Inis diba? na inis ka, Bea, sa sulat mo. Ang tanong, saan ka inis na inis ka? Doon sa nagpaparinig siya? Or inis na inis ka kasi biglang iba wala na yung atensyon na ibinibigay sa'yo. Kasi baka mamaya, it gives you power din correct. Totoo yan. Baka mamaya, sa totoo lang, inis-inisan ka lang talaga, pero feel mo na may, hay nako, ganito ka, hay nako, nakakainis, may nagbumubuntot sa akin. pero feeling niya pala parang, kasi syempre, no, for example, dito sa opisina, ang nakakainis nga naman siyang isipin kapag may nabuntot ng buntot. Pero sa totoo lang, parang, tama ka sa it gives you power na parang, grabe, no, sobrang ina-adore siya na talaga nakabuntot sa kanya. Ganon. So baka nga naman, ang inis mo ay nanggagaling doon. Sa biglang isang araw, ang parinig ay hindi na favorable sa'yo. Normal din naman yung reaction mo na kapag ang parinig ay hindi na favorable sa'yo, na naiinis ka at nagagalit ka. Diba? Umabot ka rin din sa 30 kasi wala din pumaporma. Yan, ganyan. Diba? Baka ganon. Real talk lang ni Diego. Diba? Baka nga naman real talk din ni Kuya yun. Nabuti nga, may humahabol-habol pa. sorry na, pero Sorry. Gusto lang kasi naming intindihin kung saan ka naiirita. Siguro, talaga, Jex, naiirita siya dun sa mga parinig. Pero again, as I've said earlier, he will get over it. And then ikaw naman, tama nga sabi ni Jex, dapat happy ka na. Kasi ngayon, kasi wala na yung makulit eh. Correct, meron ng time. Yung mga iba na kilalanin ka, may mga makakaporma na nga sa'yo ng mga guys, katulad ng sabi mo, di ba? Kasi at first, di ba, ang sabi niya, nililibre ka niya ng hindi mo naman Correct. pero tinatanggap mo Tama. So, ibig sabihin, nai-enjoy mo yung attention na yun. Masaya ngayon, din man kasi nawala talaga yung attention na yan sa'yo, baka doon ka nabubuisit. Hala, Kaya girl. nga. Baka napupol ka na. Baka naman talaga meron ka ring secret hidden desire. Baka hindi mo lang alam na fall ka na. Totoo, Kunyari, diba? buwisit. Kunyari, ayoko sa'yo. Diba? Pero gusto ng halikan. Diba? Ganun talaga, tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Baka ganun ka, girl. Kasi, kaya tinatanong ni Jegs yun because he wants to know saan ang gagaling yung irita. Diba? Kasi grabe yung inis na isulat mo pa, padala mo pa sa Bornay. Hindi, tsaka ito lang yun. Parang iniisip niya pa ngayon na parang ayoko naman mag-resign. Pero ibig sabihin, it even crossed her mind na sa sobrang irita ko, pwede akong umalis dito. Ayan. Kaya lang syempre, like ko yung work, diba? Ayoko namang gawin. At wag mo gagawin ito yung sinasabi natin na wag tayo magde-decide at the height of our emotions. Diba? And definitely, marami namang mga kababaihan ang nakaranas ng ganyang sitwasyon na hindi talaga sobrang irita. Malamang si Nicole, naka-experience yung mga hindi mo pinansin, yung mga binasted mo, talagang magpaparinig talaga yan Normal ako yun nasabihan ako ng ganyan. Meron, hindi mo yata siya naabutan Basta meron akong dating medyo bata-bata na laging bumubuntot-buntot sa akin. So nung finally, sinabi ko talaga, walay na mapapala, ganyan. Alam mo kung ano unang sinabi? Na parinig ha? Oo nga, buti naalala ko bigla. Sabi niya, hindi naman siya masyadong kaganda.
Basic na reaksyon, ha? Oo, sabi niyo talaga, hindi naman siya masyadong kagandahan. Samantalang, Jigs, para talaga siyang aso. Promise. As in at my beck and call. Talagang, naglalaway. Ganon. Talagang nakasunod, nakabuntot, na hindi mo maintindihan. Tapos nung sinabi ko finally, ay hindi. Gusto ko kasi yun naman, baliktad naman siya. Younger siya sa akin. So, ayoko. Gusto ko kasi ng kaedad ko o kaya older. Gusto ko ng ganon. So, ayoko talaga ng yun. Nung una, totoo naman, ine-enjoy ko yung feeling na isang ko lang, sabi ko lang, nandyan agad, di ba? Tapos, acts of service, talagang iniisip mo pa lang, nandyan na yung tubig, ganyan, yung mga ganon. Nawala. Nawala kasi wala, busted na, di ba? O ayun. Parinig sa akin, hindi naman daw ako kagandahan. Pero di ba, kumbaga parang, ganun talaga pag bitter eh. Kami din dito. Pag halimbawa, kunyari na lang, let's say, ano ba yung kakatapos ng natin activity? Team building activity. Pag may natalo na, kahit naman magkaka-team kami, pag may natalo na isa, magpaparinig. Wala naman yung ninyo eh, di ba? Tinulungan lang kayo ng dyan eh. Daya kasi. Diba? So, siya typical na reaction, but it will pass. Kumbaga parang it's normal for that person to feel that way, and sometimes may mga lalaking ganun talaga na hindi rin talaga nagbibigay ng respeto, nagpaparinig din. That's how they're made eh. Ganon sila eh. Wala tayong magagawa doon. Ang isipin mo na lang, at least talagang hindi ka talaga napunta sa kanya kasi ganon pala siya pag nainis. Ganon pala siya pag nagalit, may pagpaparinig. Pero siguraduhin mo munang hindi ka na fall. Kasi ibang level yung inis mo na nag-cross sa mind mo na mag-resign. Ayan. Diba? Wag ganon. At wag ka talaga mag-resign, lalong-lalo na kung mahal mo yung trabaho mo, promise. Diba? So, Bea, bantayan mo yung sarili mo. Baka mamaya, ikaw na yung nakabuntot. Ikaw na yung nag-i-stalk. Correct. Ano yung pinost niya ngayon? Tama. Sino na yung kanyang bagong nilalapitan? Sino na yung bagong apple of the eye? Yan, 'di ba? Pero come to think of it, ang pinakamaganda kapag ka naman nasa-separate tayo sa ibang tao, whether it's in a relationship as in romantic or friendship, it gives us space for other people. Yun naman yun eh, na kapag ka may umalis, ibig sabihin, meron siyang papalit. Actually, dapat nga masaya ka kasi sabi mo, may hindi, mga hindi guys. na makakalapit yung iba dahil binabakuran ka ni kuya. Correct. Ay, nang wala siya, ba't inis na inis ka? Hindi, kasi wala naman talagang mga ibang guys. Hindi, feeling ko, wala rin naman talagang ibang mga guys. Kasi ganyan-ganyan ako dati. Di ba, syempre, ini-enjoy ko lang kasi wala pa naman. Nung nakakita na ako na pwede akong targetin, saka ako ng busted, di ba? Gamit-gamit din. Charot! Ganon! So, siguraduhin mo lang na hindi ka na-fall. Ngayon, kung na-fall ka, there's nothing wrong also with that. Yung sinasabi mong age gap na 10 years, that's not too long. In fact, alam mo, sa totoo lang, magandang magmahal ng tito, magandang magmahal ng tita. Kasi yung mga petty stuff, hindi na nila iniisip yun eh. Mas mature na sila. Yung pinag-aawayan nyo yung doon na sa mature na mga bagay-bagay. Correct. Yung mga malilit na bagay. Hindi na yun, dead man na lang. Tsaka ano na lang yan, yan yung mga tipong kahit papaano, stable na yan. Diba? Pakakainin ka na niya ng mga masasarap sa restaurant. Diba? Afford na niyang i-upsize ang drink mo to large. Diba? Correct. Ganon. Kaya magmahal ka ng tito-tita. Ano yan? Stable yan. Tsaka marami ng experience yan. Siya pa magtuturo sa'yo. Kung ano mang experience ang naiisip mo, di ba? Ganon. So, yun, definitely ako isa sa nakikita ko dito kay Bea na wala yung power na nai-enjoy niya. Yung feeling na... Yung paglibre na lang sa'yo sa mga pagkain, na kung ano-ano. Sa'yo kaya anong ganon, di ba? At saka alam mo, sa totoo lang, ganon naman talaga sa buhay. Kapag ka ang isang bagay ay nawala, saka natin nare-realize yung value nito. Di ba? Tingnan mo yung tingnan mo pag nagkakasipon tayo. Hindi naman natin na pinagpapasalamat yung maayos na paghinga natin everyday eh. Kasi normal lang na nangyayari talaga yan eh, 'di ba? Pero yung
isang araw nagkaroon ka ng sipon, tas hindi ka makahinga, hindi mo malasahan yung pagkain mo, bigla mo tuloy na miss yung normal na Yung function paghinga. ng paghinga. 'Di ba? Kasi ganun nga kapag ka nalulost ng isang tao, isang function, isang bagay, 'di ba? Saka lang natin sila nakikita ang value nito. Na-fall na talaga si Ayan, Bea. Bea. Conclusion namin. Bantayan mo yung sarili mo. Oo, na-in love ka talaga kay kuya. Ayan. Paalis-paalis. Ayan tuloy. Ganyan yung yung nangyari. tipong nakikita ko senaryo na nagchat-chat ka sa cellphone. Ayan na naman siya. Oo. Pero yung ulo nakatingin mo, ka. umiikot na yung ulo mo, sinusundan mo kasi siya papunta. Pero inis na inis Oo, ka. galit Diba? na galit ka sa kanya kasi andyan na naman sa paligid. Pero and then the truth be told, Bea, lilipas din to. Oo. Lagi naman may mga bagay na akala na, kaya nga ito yung lagi natin paalala na huwag ka magde-decide kapag kagalit ka, mataas ang emosyon mo, kasi definitely kung ano man yang pinagdadaanan mo ay lilipas din. Tama. Lilipas din. Akala mo hindi mo malalagpasan pero malalagpasan mo. Oo. Balikan mo lang yung buhay mo. Hindi lang kay Bea, kundi lahat tayo, no? Balikan natin yung mga buhay natin. Merong mga particular na instances na maisip natin na nung time na yun, parang feeling natin hindi natin malalagpasan Ay, eh. sinabi mo pa. Totoo. Parang paano to? Pero di ba okay ka na ngayon? Oo. Pa-milk tea, pa-soft drinks, soft drinks, Tama. pa-kuya-kuyakoy, di ba? Lilipas din yan, Bea, ha? Oo. Kalmahan mo lang. Oras natin! 1:39 na, ako pong kumikinang naulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!